Pumirma sa Memorandum of Agreement ang Department of Tourism Region 1, Police Regional Office 1, Provincial Government of La Union Police Provincial Office at iba pang stakeholders sa activation ng Tourist Police Unit sa probinsya ng La Union. Sa pamamagitan ng nasabing MOA, bubuo ng grupo ng Tourist Police na gagabay at babantay sa seguridad ng mga turista at bisita sa lalawigan. Kung mayroong mga turista, we want them to feel safe and secured. So mataas yung kumpiyansa nila sa atin, hindi lang sa pulis kundi sa mga sa buong lalawigan ng La Union. They are welcome here. They can enjoy our beautiful beaches and they are safe. So itong pagbuo ng Tourist Police Unit along with other stakeholders na nagkaroon ng MOU signing kanina, it's a shared commitment actually to show to them that when they visit La Union, they are safe and freely enjoy the beauty of the province of La Union. Malaking hakbang daw ito para lalo pang matutukan at mapalago ang sektor ng turismo sa LU na dinarayo hindi lamang ng mga lokal maging ng mga dayuhan. Napiling pagpatayuan ng Tourist Police Unit Office ang Surfing Capital of the North, ang bayan ng San Juan. Iba't ibang local and international events na rin ang madalas idaos sa lugar. Sinimulan na rin ng Department of Tourism Regional Office 1 ang training sa mga miyembro ng La Union PPO. Bukod sa pagbabantay ng seguridad, bahagi rin sa tungkulin ng Tourist Police ang magkaroon ng kaalaman sa tour guiding at ideya sa iba't ibang tourist destination sa probinsya. DOT has been conducting the Top Cop training noong 2023 and 2024. So we were able to train 109 tourist police dito po sa La Union. So in the Filipino brand of service excellence, tourist overview and tourist safety. So 2026 we're expecting one more Top Cop training sa La Union. For 50 more. So free training siya to be able to teach the police how to handle a more delicate strategy for the tourist safety. Parang sa Palawan na pinanggalingan ko, tour guide na rin sila. They will discuss yung lugar na silang pupuntahan, yung historical facts about sa lugar na yon and how interesting the place is kung sila ay mamamasyal sa isang tourist spots. Tuturuan sila kung paano yung approach sa iba't ibang lahi. Kung sila yung mga foreign tourists, sa local tourists naman, of course, the same assistance will be given to them considering na hindi sila taga rito sa La Union. Ang Provincial Government of La Union mas pinalalakas din ang iba't ibang aktibidad at development sa iba't ibang tourist destinations sa probinsya. I have always been helping the police, as like what I said in my speech. Nga isoda iti may isang pillar, iti progress in any lugar. Even when we want to increase the tourist, may isang attract iti tourist tayo is how secure are they in the place where they are going. And there are two kinds of securities. Security from the criminals and security that anything happens to you at the health facilities or health institution that can attend to you just in case of any. Ang pagkakaroon ng Tourist Police Unit isasagawa rin sa probinsya ng Pangasinan at Ilocos Sur. Nauna nang nagpatupad nito ang probinsya ng Ilocos Norte. Joan Punsoy, Balitang Solid North.